Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Mga kapatid, sa Islam ang nais ko pong ibahaging kwento sa inyo sa umagang ito ito ay patungkol sa kwento ng isang hari at kanyang wazir pag sinabing wazir, maaari natin isali ito na sekretari sa wikang ingles at yung hari na ito mga kapatid, sa tuwing siya ay naglalakbay, saan man siya pumunta, lagi niyang kasama yung wazir na ito, yung parang kanyang kanang kamay. At <coughs> ang kanyang wazir, ano po, ang lalaki na kung saan yung lagi niyang kasama, sa tuwing may nangyayari sa kanya, lagi siya nagsasabi ng Alhamdulillah, la'allahu khair. Ang lahat ng papuri ay kay Allah, la'allahu khair. No? sana ito ay harinawan na ito ay mabuti. Ibig sabihin, lahat ng nangyayari sa kanyang buhay, siya po ay nagisabi ng Alhamdulillah at nag-iisip ng mabuti. Sana, no, ako yung umaasa na yung nangyayaring ito ay may kabutihan. So, ito po yung kwento natin. Okay. <clears> Tape. <throat> may isang pagkakataon, yung hari, yung hari na ito, uh, sa tuwing lumalabas siya nangangaso kasi alam natin noong araw yung mga hari may hilig mangaso pumunta sa gubat or pumunta sa disyerto para mangaso ano po <clears throat> yung hari kasama niyang kanyang kanang kamay meron siyang gustong katayin parang or katayin na kambing or ano man yan tapos naputol niya ang kanyang kamay ang kanyang uh, tawag dito yung hintuturok Naputol niya ang kanyang hintuturo. At ang sinabi ng kanyang kanang kamay, la'alaw khair. Sana ito ay mabuti. So naghahalit yung hari. Lahat ng sinasabi, lahat ng sinasabi ng kanyang wazir, nagsasabi siya ng la'alaw khair, alhamdulillah, la'alaw khair. Ito ay mabuti, insya Allah. ito ay mabuti. Mag-isip ka lamang. Hanggat sa dumating sa punto na naghahalit yung hari, naghahalit talaga siya, parang ininsulto mo ba ako? Naputol lang ang aking hinlalak o yung hintuturo magsasabi ka pa na, na ito ay mabuti. At inutusan niya yung kanyang mga kawal na ikulong ang wazir na ito, ang kanyang kanang kamay. Taip. Nung ikukulong siya, sinabi niya, Laalaw khair. Inshallah, ito ay mabuti para sa akin na ako ay makulong. So, think positive talaga yung lalaki na ito. Yung wazir na ito, kasi lahat ng nangyayari sa kanya, nagasabi siya ng laalaw khair. Taip. <coughs> At dumating yung pagkakataon naman na nagpatuloy ang hari na ito sa kanyang pangaso. At habang siya nangangaso, niligaw siya sa kanyang mga kawal. Opo, niligaw siya sa kanyang mga kawal at hindi niya kasama na siyempre ang kanyang wazir, ang kanyang kanang kamay. Sapagkat ang kanyang wazir, ito ay nakakulong na. Nung, uh, nung naligaw siya, nakatagpo siya ng kaum, mga tao na sumasamba sa salam. Sumasamba Sa ribulto tay, okay. yung panahon na yun, yun nakachempo siya na yung mga tao na yun ay piyesta nila. So yung sumasamba sa sa mga rebulto, ano po, yung sinasamba nila na parang uh, yari sa bato or puno, malaking rebulto, piyesta nila. At sila ay nag-aalay dito. Nadakip nila yung hari. Opo, nadakip nila yung hari. Nung madakip nila yung hari, gusto nila itong ialay. Kasi tuwan asila sila, isang tao. Kakatahin nila, iaalay nila. <coughs> Nung iaalay na siya, kakatahin na siya, kasi nabihag nga siya, at gagawin siyang alay sa rebulto, napansin ng isa sa mga tao. Sabi niya, teka lang, huwag niyong katahin yan. Huwag niyong iaalay yan. Sapagkat yung tao na yan, hindi nila alam na hari yun eh. Yung tao na yan, na kanilang iaalay, isputol yung kamay. Ibig sabihin, may kahihiyan. Opo. May kahihiyan? sa tao na yan, mayroong kapintasan na hindi maaring ialay sa kanilang Diyos Diyosan. Tahip, nakaligtas ngayon yung hari. At tuwang-tuwa siya nung siya nakaligtas at hindi siya namatay. At din, hindi rin siya inalay. Siya masaya pagkatapos siyang iligtas ni Allah subhanahu ta'ala. Nung siya nakabalik, nagmadaling bumalik sa kanyang kaharian. Ano po? Sa kanyang kaharian, tuwang-tuwa siya. At naalala niya yung sinabi ng kanyang wazir, ng kanyang kanang kamay, na la'allahu khair. Insya ito ay mabuti. Yung pagkaputol ng kanyang kamay. So ngayon, naalala niya yun. Dahil sa sandaling ito, nalaman niya at na dito niya napag-alaman at na, natuklasan na yung sinabi ng kanyang wazir sa matagal na panahon, dito lumabas na resulta. Yung niligtas siya ni Allah subhanahu wa ta'ala saan? Sa kamatayan. Sapagkat kung buo ang kanyang kamay, maaring i -ano siya, i -alay siya at siya'y mamatay. Tay, balik tayo sa kwento nag-uinutos sa ng hari ang kanyang mga kawal na palayain yung wazir na yun. Opo, nag-utos siya na palayain yung kanyang kanang kamay. Sinabi niya, nung nakalaya na, uh, pinalawa niya sa kanyang kwento at na-appreciate niya, doon niya nalaman, natuklasan, na ay yung sinasabi niya na la'alaw khair, insya Allah, ito ay mabuti. Ano po? Pagkatapos siyang makaligtas, sa mga tao na sumasamba sa Diyos kasi nga iaalay sana siya. Pero tinanong niya yung kanyang wazir, yung kanyang kanang kamay. Yung sa akin, na, na, alhamdulillah, na ko na, alam ko na yung dahilan kung bakit ako niligtas ni Allah subhanahu wa ta'ala, kung, sa ano, kung bakit naputo lang aking kamay, alam ko na yung wisdom, ika nga. Ikaw, nung ikukulong kita, nagsabi ka ng la'alaw -la khair. Saan? Insya Allah ito ay mabuti yung, yung pagkakakulong mo. Ano naman yung mabuti sa kulungan? Tinanong niya ang kanyang, kanya, ang kanyang kanang kamay. Ang sabi ng kanyang kanang kamay, Ya Malik o ikaw na hari, nung nasa labas pa ako ng kulungan, lagi tayong magkasama. Lagi tayong magkasama. At saan man ikaw pupunta, lagi ako nandun. Kapag hindi ako nakakulong at tayo ay nangaso, ano po, nangaso tayo, at tapos napadaan tayo sa mga tao na yun na sumasamba sa Diyos Diyosan, hindi ka nila iaalay dahil puto lang yung uh, daliri at ako kumpletong aking mga kamay, baka ako yung iaalay at ikaw ang iiwan nila. So, ang bawat panig, ano po, bawat sandali, ay mayroong wisdom na nangyayari. Na tanging, ang tanging nakakaalam lamang ay si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ang aral na makukuha natin dito, mga kapatid, lahat ng nangyayari sa iyong buhay. Magkasakit ka, malugi ang iyong negosyo, namatay ang isa, ang isa sa iyong mga asawa, o namatay ang isa sa iyong mga anak, ang isa sa mga mahal mo sa buhay, ano po, lumayo sila, kahit iniwang ka ng mga tao, lagi mong tatandaan, na kahit mawala ang lahat, si Allah subhanahu wa ta'ala ay laging nandyan. Ano po, bukas ang pintuan niya para sa iyo. Kaya wag na wag kang mawawalan ng pag-asa sa makatuwid. Kahit mawala ang lahat, wag lamang mawala sa iyo ang iyong ugnayan sa iyong Panginoon. At ganyan din, <clears throat> maging matibay ka. Isipin mo na ang lahat ng nangyayari sa iyo dito sa mundo ay nasa kapaintulutan ni Allah. Ito ay kadar. May plano si Allah subhanahu wa ta'ala. Lagi natin tandaan, may plano ka may gusto ka, may pangarap ka na gusto mong makamit. Ngunit si Allah subhanahu wa ta'ala may gusto rin para sa iyo at ito ang mas mabuti. Sinasabi ng, iba sa ng isa sa mga salaf, kapag ako ay humihiling kay Allah, ibig sabihin yung mga naunang tao, kapag sila, sabi niya, kapag ako ay humihiling kay Allah, tinanggap ang aking kahilingan, ako ay masaya ng isang beses. At kapag ako ay nanalangin kay Allah at hindi niya binigay yung panalangin ko, mas masaya ako ng sampung beses. Bakit? Sapagkat yung una, kagustuhan ko. At yung pangalawa, Ibig sabihin, yung panalangin niya na hindi tinanggap, ito ay kagustuhan ni Allah. Kaya naalala siya ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ibig sabihin, ang hindi matugunan ng kanyang pangarap, ito ay kagustuhan ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kaya mas masaya siya ng sampung beses sapagkat ito ay plano ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ulitin natin, ang una, kagustuhan ko. Ang pangalawa, kagustuhan ni Allah. At ito ang mas mabuti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.